Okay. So ngayon, susubukan naman natin na magbayad ng Maynilad using GCash app pa din. Okay. Let's start. Una, i-click natin yung pay bills ulit. Then click water utilities. Tapos hanapin natin yung Maynilad. Ayun. Maynilad. Then click nyo yan. Tapos yung contract account number na 8 digit, yun yung nakasulat sa bill nyo, yung contract account number. So, input natin yan. 56628-255. Ito yun. Ito yung contract account number ng bill namin. Then, yung account name, kung kanino nakapangalan, yung bill nyo. Yan, dito ilagay ko is Paulo Navarro. Okay, Paulo Navarro. Then next, yung amount kung magkano yung babayaran nyo. 2155.41. So yan yung bill namin sa tubig ngayong buwan. Then yung email, optional pa rin yan. Pero kung gusto nyo ma-receive yung receipt nyo, pwede nyo ilagay yung email address dito. Then double check. Tapos kapag tama na, next. So 56628.255. Yung amount 2155.41. Okay. Pag okay na, click confirm. Then wait nyo lang, processing. Okay. Ayun. So, ito na yung reference nyo na successful yung transaction na ginawa natin. Then, click done. Okay. So, yun. Automatic na siyang nag-deduct sa laman ng GCash natin. So, zero processing fee pa rin siya. So, walang bayad yung processing fee. Reference number natin is 9517440028. Okay, so, yun lang. Maghintay na lang tayo ng 24 hours para makita natin dun sa account natin sa Maynilad kung pumasok na yung binayaran natin. So, yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na videos. Thanks, bye.